Hi, hello mga bay, Merry Christmas! Merry Christmas sa gahatag ani mga bay no para sa mga staff sa Sultana condominium unit. So mao ni akong idea nga pagahimuon no kay gusto man gid sa gahatag mo support sa ako ang puto cheese. So mao ni atong buhaton mga bay kay kada usa 1 dozen og tulo ka Nescafe Creme Latte. So dara napalit ko og daghan kaayo na Nescafe kay atong ibutang diri sa tag sa kabaso. Ang uban nabutangan na ni mga bay. Tagtulo sila kabuo kada usa. I love you. Merry Christmas. Merry Christmas. Pila naman to? Dayon dara mga puto cheese na to mga bay. Naligo nag puto cheese ni akong baluarte diri no. Dara. So mo ni atong puston. And ako siyang ibutang diri sa plato. Ani siya. Niya naa sa tunga ang cup og naa ang kape. Ako na ipalibot ang 1 dozen na puto cheese. Ayan. Merry Christmas. Sa gahatag, thank you so much. Dara. Ala, sige, birahi, chachahi. Atong magsugod na taog putos mga boys. Pula. O, ni-play na? Okay. Okay, hello mga bay. Nandito na bang yung Santa na napakaganda. Kasama ang aking uyab na pula nga siyang may hawak ng camera. Ala, birahi, chachahi. Nagpasounds ang atong mga silingan, no? Og allergy tayo sa sounds. Baka makapiright tayo. So, eto na tayo mga bay. Magbabalot tayo ng pangregalo ngayong Pasko at mag-Noche Buena na mamayang gabi. At syempre, unang Pasko nakasama ko ang mga mahal ko sa kinabuhi. Alaka, diha. Nakasama ko naman sila noon ang Pasko, pero hindi mo talaga mapifeel ang Pasko noon kay walay kwarta. Karon, walang gihapon. Pero at least, okay nagamay ang life, ang kinabuhi. Oo, ang buhay-buhay, medyo okay na at pinagpala ng Panginoon ng kakonti. Mukha lang walang pera, pero meron naman konti. Sige, magbalot na tayo mga bayno. 21 na tao ang suswertehin sa araw na ito. Lahat po sila ay empleyado ng Sultana Condominium Unit. So, ito po ay taos-pusong pamasko ng ating Santa na nagmula pa sa bansang United States of America. Okay? Okay. Okay kayo. Sige, magputos na ta. 1, 2, 3. Tumutulo kada usang tasa. So, ang atong kuan aning atong portion is kada usa is 1 dozen na puto cheese. Imagine 1 dozen kada usa og 21 sila kabuok. So 252 kabuok ni nga puto cheese worth 2,520. Thank you so much. Thank you so much. Nag-suggest yung ni nanay na grocery, no? Pero mas pinili po niya na suportahan ang aming munting kabuhayan. Sobrang salamat po na sa suporta. Malaking tulong po sa lahat po ng bumibili ng puto cheese. Sana'y mabusog po kayo at sana'y makontento kayo sa 10 piso. Sa 10 piso talagang busog na busog kayo dahil ang puto cheese ko ay siksik lusog. Ay! Charot! Okay kayo. O sige na. Tama na Inday. 1, 2, 3. Ayan. Sige na Inday. Bilisan mo Inday. Magsama tayo Day. Ikaw ang Okay. 3. 1, 2, 3. Ayun nga sinasabi ko. Isang dosenang puto cheese. Tapos 3 pirasong Nescafe Creme Latte. Gustong gusto ko talaga to. Ewan ko lang kung gusto to ng makakatanggap.
Pwera sa balintos, gusto ko to para sausawan talagang timplado na siya, day. One. Nescafe caramel latte. Okay? Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan ang inyong inday. Napaka-active pa sa awa ng Diyos. Tulog manuklaan ang buhay. Pero okay lang. Babawi ako mamaya. Lalo na bukas, birthday ko, matutulog ako. Ng buong araw. Walang handa. Kasi yung panghanda ko mga bay, ibinigay ko na lang doon sa mga kapamilya ko sa probinsya. Sa side ng aking uyab na pula at syempre sa side ko. Okay? Ayun. Sabi ko, maghahanda, hindi. Maghahanda, hindi. Araw-araw naman may handa eh. Araw-araw may pagkain sa awa ng Diyos. Kaya nagbigay na lang ako ng mga pamasko doon sa mga bata, sa mga pamangkin ko. Siyempre sa mama at papa ko. At sa mama at papa din ng uyab na pula ko. Ganon. Sa lolo namin doon na may matanda na, kailangan ng gatas, diaper. Siyempre nagbigay din ng konti ng inyong santa. Ganon. Sige, go. Alin na, Irene, di ka na busy? Oh, dali na diri. Meron po tayong assistant. Kanina pa to nag-assist sa akin. Tinatahi-tahi niya yung munggos ko, baka makita. Tapos, siya ang magtali dito mga boys. Kita ba dito, Irene? Sa camera dyan. Ay, sus, okay lang yan. Oh, sige na, sus, ginawa ko tabangi sa iyo. So, may tira pa tayo sa kape, kaya magkape-kape tayo mamaya, Tere. Ayan, kompleto na ang 5, 10, 15, 20, 21. 21? 21. Di, 22 to lahat. Ha? 22. Aw. Kasi syempre, kasali yung yung tagatali. Kasali yung tagatali. Oy! So, ayan mga boys. Ayan, maligayang Pasko po sa inyong lahat. Sana'y merry ang inyong Christmas. At sana'y bago ang inyong bagong taon. Ano bang ibig sabihin ng bago? Bago lahat? Bago lahat, bagong mukha, bagong kilay, bagong ilong. Okay lang yan, ganun pa rin ang bago. Ang dapat baguhin ay yung mga yung mga ugali natin minsan na hindi maintindihan. Yun ang dapat natin baguhin sa 2020. Sige. Sige, Day. Maglagay ka dito ng puto cheese, Day. Ya ka na, Day. Doon na, Day. Di, ikapot lang, Day. Ito na lang, sinanay na lang. Ito yung setup namin mga bay. Isang mug sa gitna. Kita ba, Bit? Tanaw daw, Bit? Makita. Tapos paikutan natin ng 1 dozen na puto cheese. Oh. 3, 6, 7. Pamanay ko, anay. Presyo. Okay lang yung presyo. At least alam nila na binili natin, hindi natin kinuha. 3, 6, 9. Mag-isip man good kung tanggalin yung presyo. Magpunit eh. Magpunit eh. Tagalog ba tayo eh? Okay. Oh, may tao, Day. Oh, Tyrin. Ay. Oh. Ako, tuwa sa Tyrin. Inday, kung ano sa Day? I-post sa Day atong video, Day.
mga bay, tapos na po tayo magbalot ng 22 pamasko. So, ayan po lahat. Ayan, di na makita kay pula din yung happy ng ang upuan ko. Ayan po ang forma niya mga bay. Ayan, ayan na po, Nay. Pula po yung pambalot natin, tapos green yung ribbon para Paskong Pasko. Oh, ayan na po. Tsaka ito rin po. Ay! Kahadlok. Kain tayo. Gigot na, manginyong inday. Sige, mangisnak sa taoy. Kaya na, nangurog na ang tuho sa inyong kuan. Santa. So, maraming salamat. Ayan, maghahakot kami nito ngayon papunta sa sasakyan. Ayan. Okay, kain muna tayo ng saging kardaba. Woo! Kaon sa taday, liday, timo sa day. Kaon sa nato ning isang dito. Lagay mo dito doon day, dito doon. Kay mangain tayo ng saging. Kaon ta mga bay. Ang saging kardaba. Alam kong miss na miss nyo na ito, lalo na sa mga kapwa OFW ko. Laban lang kayo dyan. Darating din ang araw na makakain rin kayo ng saging. Woo! Charin, saging pa! Kain! Maraming salamat po! Don't forget to like and subscribe. At saka syempre mga bay, wag po natin skip ang patalastas. Pamasko nyo na po yan sa akin at pang New Year. Daghan kayong salamat sa mga sumusuporta. Lalong-lalo na sa mga matyagang taga-subaybay ko na talagang tinapos yung ang ating commercial. Maraming salamat. Yan po talaga ang commercial, ang malaking tulong po sa akin, sa aming mga vloggers. At sa lahat po ng mga OFW na naging vlogger, na nagkasweldo na, congratulations po. Laban lang ang mga vloggers dyan, mga nag-uumpisa pa. Laban lang kayo dyan. Basta go, go, go! Baka, unsa ka,